guys, ito na naman si Bisayan Daisy. Magsawa na kayo kay Bisayan. Bahala kayo. Basta muli, andito na naman ako guys. Ayan guys oh. Kilala niyo ba yan guys? Yan ang mga gusto kong kasama guys. Game na game. Talaga naman. Ayan, tingnan mo si Miga Jumer. Paano ba? Paano ba yan? Sa Qingming birthday ko ba i-off natin yun? April 5. Ay, kaya ba matagal pa naman, saka na natin pag-usapan, bro, day off ko yun. Ngayon ko na pag-usapan, ba't alam mo? Ay, kadali lang, araw-araw tayo nag-uusap eh. Excited lang. Oo, para ano, marami tayo. Dapat yan si Nancy Kera, pag birthday mo, walang half day. Ewan ko dyan, ang kulit ng ilong nun. At saka si Sis Irene. Siguro naman. Tingnan mo guys, ang saya nila guys. Guys, hindi, pang premier. Ito ya guys, ang mga taga-timak guys. Oh, tingnan mo si Ever Vibes. So, akala nyo ha? Jim, tingnan mo Jim, ang iyong kaibigan Jim. Ayan Jim. Ayan si Madam na Madam. Ay, pag-birthday. Pag-birthday ni ni Ma'am Daisy. Ni Madam Daisy. Grabe ka naman mukha Madam. Ay, ni Bro Daisy. Hoy, ang beer nyo dun ah. Ni Bro ni Soy. Marunong na siya mag-Facebook ngayon. Ayan, kilala nyo yan guys. Sino? Ikaw. Ang babaeng sinasampal ang sarili. Ayan na, oh. Pero pag umabol, labo lang kayo. Sabi mo kasi. Buti nga nagano ka no. Buti nga umabot, nag-comment ka no. Ever vibe? Ever vibe? Bumalik ka na dito. Hindi naman to live eh. I-ano ko to pang ano ko. Premiere. I-swear mo na sa amin kung ano yung pagpapalaro mo para alam namin yung answer. Sige. Tayo na Logi kami. Dito kami. Pati kutsara, anong kulay? Ayan guys, so humabol si Maggie's Corner. Umalis si Ever Vibes, tapos pumalit na naman si Maggie's Corner. Ayan guys, so si Daisy walang magawa, lasing kasi kaya sige ka pang ano yan, lahat halos lagyan niya ng lahat lagyan niya ng makeup, ng ano yung mascara. Try ko nga kilay na tili yung baka mag-ride sa bahay sabi na tayo na hindi siya mapansin. Ang beer mo, inumin mo na. Bus na! Ayun, nakuha ka pa, meron pa. Magbunat na kita mo. Ang beer mo, Maggie's. Tapos paharap. Kasi sayangan kasi ako ng ano. Hindi, pagtabay ka lang naman din. Kaya ako nawag ka lang mabubuhay. Pag tayo ako mabubuhay. Sige, kain. Sige, kain. Napagod sila guys. Kain ng kain at napagod sa kakasayaw. Wala, maglabak pa tayo nito. Hindi. Ako na mabubuhay. Pinawasin mo yan. Makabili ka nga lang ngayon. Sa labas. Direct sa dryer. Ba't hindi kayo kumain? Iwan ko sa akin. Uy, busin mo. Na ano na no, palamig na naman ano.
Guys, oh, nagutom sa guys sa pag ano, sa kakasayaw niya guys. Ayan oh, ang laki na. Ikaw may adobo pa. Lasin lang yung buhok mo. Ayan, may bubuhat ubid yan. Lagi ka kayo, lagi magkasama, babes. Kayo magkasama. Kami Ah. nagawa yun guys. Yung asawa ko. Sa bagay nung ano, nung... Dalawa din namin. Kayo naman ni Nanes. Si Nanes na lang, hindi natin nakita. Nagpapart-time Si Cheya nasa Saudi. Pero ano kayo kababata? Pag nag-birthday ako, sama tayo lahat. 800 per. Pin ako sa inyo. Ayan. Kaya mahirap. Ito lang po talaga ang kaya kong kainin. Mataba ako pero maliit lang ako. Konti lang ako kumain. Ito ang totoong ebidensya. Payat pero tignan. Isang bucket yung kanin niya. Pero sa kanya guys, tingnan mo, oh, isang ano lang ng tart, oh. Adobo tsaka kanin. Tapos yung isa naman, oh, tingnan mo. Masimple lang Mga yan. matakaw sila guys! Mo kami lang ni Miga, Jumera, hindi kumakain. Talaga kami nang nilagay ko sa ref. Sabi ko sa amo ko, Mama, yak tayo. Ating kami ng malaki eh. Ating kami ng malaki. Kami dalawa. Ubus na kagad ang kanin ni Magis, oh. Sa katimo lang. isa lang katimo. Ayun, yung isa hindi pa tapos. Ang sarap ng ano, ng adobo. Sabi ko ganun. Pag ako nagluto ng ganito, hindi ko pinasa. Masarap nga adobo niya, no? Nilagyan ko ng... Ay, nag-aral ko sa rin. Pinarinit ko muna siya. Oh guys, so yung isang tag-isang biro nagkahayaan pa, oh. Ayaw magbitbit Miga, Jumera, at mabigat. Inumin na daw. Ano yan, Miga, ilagyan ng plastic ni, ano, ng habol. Ito guys, oh, may isang ano pa, tag-isa pa kami, oh, talaga naman. Di madalhin na natin. Bukas na natin inumin. Ay, ang kulit. Uminom na tayo, Tris. Oh, daw, ibuksin. Baka si Dyson line maano. Buksyan, may buksyan. Ni kaya akong kamot ni kabuka. Uminom ka na din, Mad. Nagbablog ka kasi. Ayoko na ito. Sige, inumin na lang. Dala-dala pa kayo bukas day off niyo. Christmas pa pala. Hindi, itira ko yung akin para may panlabo ng bukas. May kantahan nung nakubukas. Saan ka? Sa live ko, syempre. Saan sa bahay niyo? Ah, dito. Sa bahay ni Madam. Magla-live ako mamaya. Nag-host ako sa kay Ate Nani, kay Cheya. Tapos, ewan ko bukas kanino. Sana may mag-host sa akin. Mag-host sa'yo na direct ka. Eh, ayokong mag-live dun sa bahay. Ganun lang ginagawa ko sa... Kaya ginawang kamay ng asawa ko. Ha? Ikaw? Ay, kakulang na lang may bisikleta sa kama ah. Hayaan mo na? Ay, hindi ko, kahit saan angle ko ilagay. Ilagay mo lang kung nakikita lang. Ito guys, isang bote, isang lata na lang kasi magpapaalaman na, nagumiginaw na, nagsisimula ng guminaw. Kaya sinuot ko na naman ang aking pangtapas ng tubo. Oh, ito, kilala mong ba to guys? Pariong buang to guys, parilong Ilonggo. Isit mo pa lang ng gano'n. Tapos biglang nakita ko yung mukha ko. Ako din, ayoko na. Natatakot ako. Pwede naman i-off ka. Pwede, pag-inon mo na. Ako, wala ko lakad mamaya. Bukas. Sa bahay na ako. Pero hindi pa ako nakapunta sa, ano, yan sa 100 Buddha ka? 10,000. din. Huwag ka na pumunta at mapapagod ka lang. Diyan ka lang sa baba. Ako nga hiningal nga nun eh. Nito na lang na nag-vlog ako na nakakapunta ako sa mga... Apir. Yung Ocean Park na yan, kung di ako nag-vlog, di ko nakita yan. Ay, nakapunta na ako ng Ocean Park nung 3 nung last year. Pero, ang kagandahan nga. Kaya lang, Ang kagandahan wala pa, hindi pa ako nag-vlog kasi nun. may ang gobyerno na ano ako. Yung disability card. Ah, mayroon ka na nun? Meron. Ah. Kasi gawa ng yung sakit ko is covered ng Buti no, nagbigay sila no. Ano sanggit? Kahit, pero hindi ka pa rito, residence. Hindi. Ay, ba't binigyan ka? Binigyan ako ng DSWD kasi yung sa depression ko, psychiatrist, binigyan ako ng ano, para mag-apply. Tingin mo, sir. Type mo siya? Main mo na. Binigyan yung McDonald's. Hindi naka-afford sila ng isang bucket. Ay, Ah, tingin mo sa amin. Malaking bagay din to ah. libre sa Ocean Park kahit araw-araw Ah, tingnan ka. mo, oh, may ano ka. Ha. Ayos no. Cable car, gamit yan card mo, Ate Deo. Kahit anong sakyan mo.
Tapos pag may Asan kasama ang ka, Diomer dito? less 50%. Si meron na nga ang pangalan niya, Asan ang Diomer dito? Paano kung apat kami sasama sa'yo? Isa lang. Ay, wag ka sumubra. Miga, tinatanong niya kung saan daw ang Jomer diyan, ba't nakalagay Berna lang? Ah, diba? Magaya yung mukha ko dati. Saan mo raw kinuha yung Jomer? Saan ang galing yun? Oh, ipaliwanag. Pangalan ng asawa ko. Yung Mermir na. Ah, pinagdugtong. Kasi mag-pronounce ay Jomer. Diomer. Jomer. Ikaw naman. Same. Ayun eh. Ilonggo. Nung kabataan pa. Sabi ni Ren, ano na oras, naghiwalay, oh. Hindi pa naghiwalay, sabi. Sandali, sagutin ko muna siya. Ito guys, oh, nag-aagawan sila guys, oh, kasi pinamimigay ni Mega Jomer ang ano. Ay, Ayan, oh, pinamimigay ni Mega Jomer ang kumot. Ayan, oh. Nakiagaw, sabi ni Mega Jomer. Napakagalante guys ni Mega Jomer. Binibigay pati kumot. Akin na yung isa. Ba't pink naman? Akin naman ang gold naman, pink. Shadow naman kayo, pink guys, ang binigay sa akin guys, oh. bakla ka daw kasi. Oo, kaya nga. Baliktad. Basta mga bakla. Bakla. Nag-agawan guys, kanina walang pumapansin. Ang sinabi, akin na lang ang isa, yun. Bakla mo. Mega Jomer, talaga naman napakabait mo. Salamat. Super! Pinasaya niyo ako. Masaya kami ang masaya. Masaya din Natapos yung maghapon namin ng Lebretas. Star lang. Bunga ito eh. Bakit ba? Ayaw lang inahis na ano. Ang pangit na punta sa Eh ano naman, natupuin mo naman Max daw para ka namang. bakla daw nga siya. Basta sa mga disoy. Pink. Ayan o, tinutupi pa guys ni Mega Jomer. Ganyan ako kamahal guys ni Mega Jomer guys. Sana nagbigay siya pa magtupi para Kaya nga. Marami akong subscriber lang ngayon. Ayan, kaya guys, kung ako sa inyo, subscribe nyo lalgo si Mega Jomer. Talaga naman. Sinasabi ko sa inyo. Baka ma-follow tayo. Saan lang nung tuba? Ihi mo na. Tapos na guys, mag-uuwian na kami guys. Kaya tingnan mo naman. O sige ba, Mega, thank you very much Mega. Talaga naman super bait ni Mega Jomer ko. Sana umaba pang ano. Ay nako, ipagpe-pray kita Mega. Ipagpe-pray kita. Ang ganda yung kay Daisin. Kaya nga. Sana ganyan na lang lahat. Uy, nabasa! Nabasa! Ayan o. Hindi, nabasa talaga siya. Mga buang. Tara, tara, be. Nahuli ka sa yung post mine. Dalhin mo tubig, tinapon mo.